Today is going to be a very interesting day. Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. Naglabas ang Maybelline ng mga bagong shades sa kanilang Superstay Matte Ink line and I'm fortunate enough na ma-receive lahat ng kulay. Kaya naman today, ang gagawin ko is susubukan ko lahat ng mga shades. Actually, medyo kinakabahan ako kasi this is not the first time na susubukan ko tong product na to. Before kasi guys, nung nag-launch sila sa Philippines, nagpadala na sa akin ng Maybelline na to and na-test ko na and I swear, super long lasting niya and napakahirap tanggalin. Kaya medyo kinakabahan ako guys kasi feeling ko after this video, yung muso ko matatanggal na sa mukha ko. Imagine, di ba? 14 shades yung susubukan natin, so good luck talaga sa muso ko. Pero, okay na din siguro. I mean, wala akong jowa, walang gumagamit ng lips ko, wala akong nakakahalikan, so I guess dito na lang natin kay Maybelline Superstay Matte Ink ipabugbog at pagurin yung muso ko. For the love of makeup, diba? Pero kidding aside, I swear, super excited na ako subukan sila kasi as you can see, ang daming shades na magaganda. Before we continue, if this is your first time dito, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want, so ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. So, if you guys want to know how I feel about the new Maybelline Superstay Matte Ink shades, just keep on watching. 299 pesos yung presyo nitong liquid lipstick na to and according sa packaging, it is made in China and 5 ml yung laman niya. So, it says here na yung manufacture date nitong product is September 2018 and yung expiration nyo naman is September 2021. Oh my god, ngayon ko lang na-realize na 3 years yung expiration nito kasi normally, di ba, kapag mga liquid lipstick, 12 or kaya 24 months, but this one, 3 taon siya kaya ang bongga. Hindi ko sigurado kung nasabi ko na, pero 14 yung bagong colors na nilabas ng Maybelline and as you can see, meron tayong mga warm nude shades, merong purples, reds, mga vampy shades, super daming options. When it comes sa packaging, ganito yung itsura niya guys, and personally for me, sobrang love na love ko yung packaging ng Superstay Matte Ink kasi it's very minimalist, ang ganda ng itsura niya, ang sarap sa mata, sobrang linis. Tapos, what's great about the packaging as well is that kung ano yung kulay ng product sa may loob, ganun-ganun din guys. Parehong-pareho sa may kulay ng packaging. Kasi di ba minsan may mga lipstick na akala mo sobrang ganda ng kulay niya because of the packaging, but once you open it, ang layo ng kulay niya. This one from Maybelline, hindi siya ganun kasi what you see is what you get. As in, parehong-pareho talaga yung kulay ng packaging sa may actual shade ng product. Pagdating naman sa applicator, ganito yung itsura niya and actually, sobrang gusto ko siya. Iba kasi yung ano nito guys, applicator niya compared sa mga ibang liquid lipstick na meron ako. Iba yung doe foot applicator niya and etong isang to guys, super nice niya gamitin kasi talagang nakukuha niya yung contour ng lips and sobrang precise and perfect ng shape. Anyway, bago ko sabihin sa inyo yung ibang information about the product, subukan muna natin sila. By the way, heads up lang, I'm actually not feeling well today kaya medyo paus na yung boses ko kaya I'm so sorry kung medyo raspy na siya. Pero kaya lang, ituloy pa din natin but hopefully maintindihan niyo pa din naman ako. Hi guys! So, it's been 6 days simula nung ginawa ko yung intro and unfortunately, hindi ko natapos yung video kasi nagtuloy-tuloy yung sakit ko. But that's okay kasi I'm finally back and wala na akong sakit kaya pwede na natin ituloy yung video. Zero yung first color na susubukan natin sa video na ito is itong shade na Self-Starter. This is how the shade Self-Starter looks like on the lips and I love it. Ito kasi yung klase ng nude liquid lipstick na bagay sa kahit anong skin tone. So maputi ka man or morena, bagay na bagay siya kasi kapag nilagay nyo sa lips, hindi siya maputlang tignan. Meron kasing mga nude liquid lipstick na kapag nilagay nyo sa lips, maputla siyang tignan but this one, hindi siya ganun kasi warm yung color niya. Super duper nice ng color actually. Pigmentation and opacity is really nice kasi isang dip lang to guys pero na-cover niya na yung buong lips ko. Hindi siya streaky, hindi siya patchy, sobrang pantay nung lakat ng kulay niya sa lips. This time, ang susubukan naman natin is yung shade na sobrang perfect para sa akin and yung shade na yon is called Versatile. Honestly, I have no idea kung versatile ba or versatile, so whatever. Kung paano niyo siya i-pronounce, ayun na yun. This is how the shade Versatile looks like on the lips and for me, I like this one as well. Maganda yung kulay niya. It's perfect if you have light to medium skin complexion but if you have deeper complexion, feeling ko medyo maputla siyang tingnan. With this one, dahil nga mas light yung kulay niya, kailangan i-layer niyo siya kasi kung hindi niyo i-layer, medyo patchy and streaky ng konti yung kulay niya sa lips. Kasi napansin ko na kapag nilalapit ko yung salamin ko guys, medyo nagpipick through pa yung kulay ng lips ko kaya kailangan talaga dito sa isang to,
i-layer nyo siya. Overall, para sa akin, okay naman yung kulay, but personally, kung papipiliin nyo ako between self-starter and versatile, mas pipiliin ko yung first color na sinubukan natin. Ito namang shade na delicate, yung subukan natin this time. Ganito naman si Delicate kapag nakalagay na sa lips, and for me, I like this one kasi ito yung klase ng pink na sobrang wearable kasi hindi siya intense, hindi intimidating, hindi matingkad, very muted lang yung effect niya. Honestly, I have no idea kung tama ba yung explanation ko na yon, but super nice ng kulay niya. For those of you na naghahanap ng muted pink liquid lipstick na perfect for everyday, I'm very sure na magugustuhan nyo to kasi sobrang ganda ng kulay niya, guys. I swear. Formula of this one is really nice kasi hindi siya patchy, hindi siya streaky, sobrang even ng application niya. So, yeah. I don't really have anything bad to say about this color kasi ang plakado, guys. Ang ganda niya. Zeo! Ang subukan naman natin this time is itong shade na... Wait, hindi ko mabasa. Inspirer. This is Inspirer kapag nakalagay na sa lips and I don't like it. Personal preference lang naman kasi I feel like masyadong bright yung ganitong kulay for my liking and hindi siya bagay sa akin. Sad to say, pero itong isang to, guys, medyo ano din siya, streaky and patchy kapag nilagay sa lips kasi nakikita ko pa yung kulay ng lips ko. Medyo nag-ano pa siya, nagpipeek through. So ayun, para sa akin, pagdating dito sa shade na Inspirer, pass ako. Ito namang si Artist, ang subukan natin this time. Wait, tama ba? Yeah, tama pala, Artist. So, eto yung subukan... Wait. So, ayun nga, guys. Etong Artist yung susubukan natin this time and tignan natin kung bongga ba siya. Ganito yung itsura ni Artist kapag nakalagay na sa lips and I love it. Honestly, at first, akala ko hindi ko siya magugustuhan kasi hindi ganito yung mga klase ng lipstick na sinusuot ko, but after ko siyang ilagay, nagustuhan ko na kasi ang bongga ng kulay niya. Bright yung color niya pero hindi siya intimidating, sobrang wearable and bagay din sa kahit anong skin tone. Pigmentation and opacity, okay na okay kasi one dip lang na cover na yung buong lips ko, tapos hindi siya streaky and patchy, pantay na pantay yung kulay niya. So, ayun lang, guys. Overall, para sa akin, pasado din tong kulay na to. Ang ganda ng effect niya sa lips, guys. I love it. So, eto namang shade na Ambitious ang subukan natin this time. So, ganito si Ambitious kapag nakalagay na sa lips and for me, I like it kasi very classic and timeless yung kulay niya. For those of you na naghahanap ng red liquid lipstick na malakas makamayaman and kontrabida, I'm very sure na magugustuhan nyo to. Tsaka sobrang perfect din ito ngayong Valentine season kasi kahit makipaghalikan kayo, I swear, hindi siya basta-bastang mabubura. This time, etong shade na Dancer naman ang subukan natin. Ganito naman si Dancer kapag nakalagay na sa lips and honestly, halos kaparehas niya lang si Ambitious. Ang pagkakaiba lang is that etong shade na Dancer, which is yung nakalagay sa lips ko, warm red color, tapos eto namang shade na Ambitious, blue-based red. Eto namang shade na Globetrotter ang subukan natin and tignan natin kung maganda ba siya. Ganito yung itsura ni Globetrotter kapag nakalagay na sa lips and I don't like it as well. I don't know if it's just me, pero parang ang weird ng kulay niya kasi parang siyang brown na may halong orange na ewan. Basta, ang hirap i-explain. Formula of this one is really nice kasi it's very pigmented, sobrang opaque ng kulay niya. Ayun nga lang, pagdating sa kulay talaga, hindi ko siya trip. Anyway, moving on. So, eto namang shade na Assertive yung subukan natin. Eto naman si Assertive kapag nakalagay na sa lips and medyo may pagka-orange din yung kulay niya, but for me, mas gusto ko naman to compared kay Globetrotter. Medyo weird kasi yung pagka-orange ni Globetrotter, but this one, mas wearable siya and medyo may pagka-peachy din. So yeah, for me, this one, okay na okay siya. I don't have anything bad to say about this one kasi number one, sobrang wearable niya, maganda yung kulay niya, maganda yung opacity, maganda yung pigmentation, and sobrang pantay din ng kulay niya. Ito namang si Groundbreaker ang subukan natin this time, and let's see kung groundbreaking ba yung kulay niya.
I love it guys, oh my god, ang ganda ng kulay niya. For those of you na takot sa red color and naghahanap kayo ng maganda substitute, I'm very sure na ito guys, magugustuhan nyo siya. Formula of this one, super duper plakado guys, I swear, ang ganda niya. So ayun, bilhin nyo. Honestly, I don't know kung anong kulay to, kaya hindi ko ma-describe, pero I swear, ang ganda niya. 4 more shades to go and tapos na tayo. So ang subukan naman natin this time is itong shade na 245 Seeker. Seeker looks like this and guys, ang nice din ng kulay na to. In fairness naman sa color selection guys, kasi ang daming magagandang kulay. Parang ang hindi ko palang gusto is 1, 2, 3. Tatlo pa lang but the rest, okay na okay sa akin and isama nyo na to. Etong shade naman na to, medyo may pagka-break yung kulay niya. It's super duper nice actually and bagay sa kahit anong skin tone. So for me, etong shade na Seeker, pasado siya. Zeo! This next one naman is called... wait, hindi ko mabasa, nakakaloka. This one is called Founder. Super nice din itong shade na Founder guys, so please get this one. I don't know why and hindi ko ma-explain pero I swear, there's something sexy about this color. This is one of those purples na hindi intimidating gamitin kasi hindi siya matingkad. It's very wearable and ang ganda din ng formula. This is not the kind of color na sinusuot ko pero sobrang na-appreciate ko siya and ang sexy niya talaga for me guys. Hindi ko ma-explain kung bakit. 2 more shades to go and this time, ang subukan naman natin is itong Testy. Ang bongga din ito guys, oh my god. Actually very Instagram body yung effect niya kapag nakalagay sa lips. It's super duper nice. Tsaka ang unique ng kulay niya kasi parang siyang purple na may halong gray. Kakaiba pero bongga. So yung final shade na susubukan natin sa video na to is called Transformer. This is Transformer and parang medyo may pagka-red wine yung color niya. Perfect siya pagka may mga date nights, pagka may mga parties, ganyan. Unfortunately, this one, pagdating sa opacity, hindi siya ganun ka-opaque kasi as you can see, dito sa may inner part ng lips ko, medyo pa siya, nagpipick through pa. So with this one, I suggest na magdalawang layer kayo para sigurado talaga na maging sobrang pantay and opaque yung kulay niya kasi tignan nyo, medyo maputi pa or maputla pa yung kulay dito sa may inner rim. Ayun lamang, final verdict na tayo guys and for me, I highly recommend itong mga Maybelline Superstay Matte Ink Liquid Lipsticks. For those of you na naghahanap ng long-lasting liquid lipstick na yun talaga maglalast buong araw, I'm very sure, I'm very sure na magugustuhan nyo to. Sa lahat ng mga liquid lipstick na nasubukan ko in the past, ito yung pinaka-long lasting and talagang sobrang hirap tanggalin. Tsaka maganda kasi dito guys is that kahit uminom kayo or kumain, sobrang minimal lang ng fading tapos sa inner part lang kaya mabilis siyang i-retouch. Siguro for me yung downside lang about this product is that number 1, medyo mabigat siya sa lips kasi mafe-feel nyo talaga na may nakalagay sa lips nyo and number 2, medyo nagta-transfer siya. Pero aside naman sa dalawang yon, wala na akong ibang issues. Kaya for me, overall, I highly recommend this one talaga. Halos lahat naman ng mga shades na sinubukan natin today, nagustuhan ko and na-enjoy ko except dito sa 4. And yung 4 na yon is Inspirer, Globetrotter, Versatile, and Transformer. Dito lang ako sa 4 na to, medyo na-disappoint kasi hindi ganun kaganda yung pigmentation nila tapos medyo streaky and patchy kapag nilagay sa lips. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!